Magandang araw po sa inyo. Tayo po ay nananalig sa ating Panginoong Hesukristo na bigyan tayo niya ng lakas ng loob na magmahal sa kapwa at puso na walang ibang mamahalin kundi si Jesus. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang buhay ni Santa Teresa ng Lisieux. At sana sa kanyang talambuhay ay makapulot tayo ng magandang aral. At hindi na natin patatigilan pa, umpisahan na natin. Si Saint Therese ng Lisieux ay isang relihiyoso, nabubuhay mula noong 1873 hanggang 1897. Isang sensitibong batang babae sa bansa ang nagkulong sa isang kumbento at nagsusulat tungkol sa mga espiritual na katotohanan. Si Therese Martin ay isang umiiyak na bata, kasing malutong ng porselana ang damdamin. Siya ay madaling masaktan at madaling nasiyahan. Isang nakakunot na kilay o isang patagilid na sulyap mula sa kanyang ama ang magpapaluha sa kanya. Isang magandang bulaklak o isang mabait na salita at siya ay ngiti. Lumaki siya sa isang walang kapatid na tahanan. Ang kanyang ama, isang tiyuhin, at mga pari ang mga lalaki sa kanyang buhay. Ang kanyang mga magulang ay nakanonize noong 2015, ang nag-iisang mag-asawang nakataas sa mga altar. Si Therese at ang kanyang apat na kapatid na babae ay lahat ay naging madre, na ang dahilan para sa beatification at canonization ng kanyang kapatid na si Leonie ay binuksan noong 2015. Ang tahanan ni Martin ay ganap na nasisiksik sa mga misteryo ng Diyos, panalangin, mga santo, mga sakramento, at ang simbahan. Si Therese ay lumaki sa Normandy, isang rehiyon ng Northern France. Isang beses lang siya umalis, upang pumunta sa isang buwang paglalakbay sa Italia, kung saan nakilala niya si Pope Leo XIII sa isang pampublikong madla at humingi ng kanyang espesyal na pahintulot na pumasok sa Carmelite bago ang kinakailangang edad. Sa paglalakbay na ito siya rin ang naging object ng ilang magiliw na sulyap ng lalaki. Ulat sa kanyang maislan na emosyon at sabik na tumakas sa nakaalasong hininga ng mundo. Sa pagbabalik mula sa Italy, kinailan ni Therese ang bawat pingga upang makapasok sa kanyang lokal na Carmel. Sa wakas ay pumasok siya sa edad na 15 noong 1888. Binigyan siya ng relihiyosong pangalan na, ng Batang Jesus, at tumanggap ng pahintulot na gumamit din ng pangalawang pangalan, ng banal na mukha. Sa sandaling isinara niya ang pinto ng kumbento, hindi na ito muling bumukas. Doon natapos ang kanyang maikling buhay pagkalipas lamang ng 9 na taon. Si Therese ay isang dedikadong madre na mahigpit na sumunod sa hinihinging panuntunan ng Carmelite. Nanatili siyang tumahimik kung kinakailangan, iniwasang hanapin ang kanyang mga kapatid na babae sa dugo, nag-aayuno sa sarili sa mga madre na hindi niya natural na nasumpungan ng simpatiya, at gumugol ng mahabang oras sa panalangin at trabaho. Sa kumbento, ang parang bata na tamis ni Therese ay naging mas matibay na espiritualidad. Ang kanyang sensitivity mellowed, nagawa niyang tumanggap ng kritisismo. Ang kanyang kabataang pag-aakala na ang lahat ng mga pari ay kasing perpekto ng mga diamante ay naging mas makatotohanan, at siya ay nanalangin at nagsakripisyo ng buong time para sa mga pari. Ang mahihirap na katotohanan ng buhay sa kumbento ay nagpaliit sa mga espiritual na layunin ni Therese. Hindi na niya hinaangad na maging isang dakilang kaluluwa tulad ni Saint Joan of Arc. Ngunit sa pagpapaliit na ito ay dumating ang isang deepening, isang puro focus. Ipinasya niyang siya ang magiging puso ng Diyos, hindi ang kanyang mga kamay o paa o isip. Napagpasyahan niya na ang tanging paraan upang lumipad siya malapit sa nagliliyab na araw ng Holy Trinity ay ang maging maliit. Ang kanyang maliit na boses, maliit na daan, o, sa maliliit na paraan, ay espiritual na gawing isang maliit na nilalang na dinadala sa mga kuko ng banal na agila, si Jesucristo. Habang si Kristo ay pumailan lang sa langit, siya ay nasa kanyang kamay, pupunta lamang kung saan siya mapupunta, hanggang sa siya ay masunog sa pag-ibig ng Ama, Anak, Espiritu ng bolang apoy ng Trinidad. Ito ay hindi malawak na landas o malawak na daan, ngunit isang maliit na paraan para sa isang dakilang kaluluwa. Ang layunin ay bawasan ang sarili sa wala para maihatid ka ng Panginoon. Ang layunin ay alisin ang sarili mula sa sarili. Nang pumasok sa kumbento ang kapatid ni Therese na si Celine noong 1894, binigyan siya ng pahintulot na dalhin ang kanyang kamera. Ang mga larawan ni Celine ni Therese ay isa sa mga unang kinunan ng isang santo.
Ganap nilang pinuri ang mga liham at espiritual na mga sulat ni Therese, na nagpapataas ng interes kay Therese pagkamatay niya. Ang nakakaintriga na mga larawan at malalalim na sulatin ay nagpapahiwatig ng sekretong kalaliman na nakatago sa likod ng 4 na pader ng isang kumbento. Si Saint Therese ay nagdusa ng husto mula sa tuberculosis at namatay sa edad kung saan maraming buhay ang nagsisimula pa lamang sa pamumulaklak. Siya ay nakanonize noong 1925, idineklara na kopatron ng France noong 1944, at pinangalan ng 33 doktor ng simbahan ni Pope St. John Paul II noong 1997, ang pinakabatang doktor hanggang ngayon at marahil ang pinakabatang makikilala ng simbahan, Saint Therese of the Child Jesus and of the Holy Face, natuklasan mo ang malalalim na katotohanan sa isang nakakulong na espasyo. Ang iyong kaluluwa ay matabang lupa para sa mga misteryo ng aming pananampalataya. Magbigay ng makalangit na tulong sa lahat ng nagsisikap na tularan ang iyong halimbawa ng pagdurusa, panalangin, at magiliw na pag-aalay sa Diyos. At dito po nagtatapos ang ating munting kwento sa buhay ni Saint Therese. Sana napulutan ninyo ng aral. At huwag kalimutang mag-subscribe para ma-inform ka sa susunod kong mga uploads. Maraming salamat po.